Rambutan is good for those person na iniwan at hindi pinaglaban. Kuan man ni siya nga rambutan. Mahal kita. Unang araw pa lang minahal na kita. Gusto mo ba to? O ako gusto mo? Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw. Hey, what's up guys? Ako lang naman to, nagbabalik. So, ngayong araw na to, may gagawin tayong panibagong video. Naisipan ko kasi na, why not magmukbang ako? Diba? So, this is the first time na magmumukbang ako. So guys, ngayon magmumukbang na tayo ng guess what? Magmumukbang na tayo ng rambutan! So, magsisimula na tayo. Let's get started. Actually, ang tamis niya. Tamis kayo siya. Alam niyo, pagkatapos natin kainin, dapat natin ibalik sa pinanggalikan. Ganyan. Ganyan dapat. Another one. Buksan natin siya, tapos kainin natin. Nakakapalit ako pero nahihirapan ako. Atong doon ang unod, guys. Sayang. So, after imong kanon, dapat nating ibalik sa kinalalagyan. Another one. Wa siya liso. Wa siya liso. Saan ako nakaon karon kayo? Kuan, wala siya liso. So, let's taste another one. Tamis ka siya nga rambutan ay. Actually, dili mo ni siya maharlika nga rambutan. Kuan man ni siya nga rambutan. Mahal kita. Unang araw pa lang minahal na kita. Dili siya maharlika nga rambutan. Tamis ka siya. How much more kung maharlika nga rambutan, di ba? Maharlika nga rambutan is, kuan ba siya, mahalon ba siya nga rambutan? Tamis pa dyan. Medyo marami kasi kaming rambutan ngayon. Kasi nga, bumili kasi yung tsahin ko. 8 kilos. Kilos yung binili niya. Medyo marami-rami rin. Tapos ilan lang naman kami dito sa bahay. So ayun, naisipan ko na magmukbang na lang since wala rin naman akong ibang maisip na content. Let's try another one. Tala sa atay juga rin ulag. Atay juga rin ulag. Pwede ba naman? Dali ba? Epal talaga tong minsan ko, no? Super duper ipal. Kita niyong
May ginagawa ko dito eh. Gusto mo ba to? O ako gusto. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw lang. Tcharing! Eto guys tuturuan ko kayo kung paano buksan. Paano to buksan? Ganito. Buksan mo. Tapos, pag nakita mo na yung puti dyan, abay! Kainin mo na ba? Baka maunahan ka pa. Now, all I wanna be, all I ever wanna be, yeah, yeah, is somebody to you. All I wanna be, all I ever wanna be, yeah, yeah, is somebody. Hindi nga totoo. Pag nabuksan nyo na kasi, isubo nyo kagad sa bibig nyo. Kainin nyo kagad. Baka maunahan pa kayo ng matakaw dyan eh. Alam nyo kasi guys, rambutan, isa to sa pinaka-favorite ko na prutas. Kaya medyo matakaw talaga ako kumain nito. Pero alam nyo guys, rambutan is good for those person na iniwan at hindi pinaglaban. Sure lang. Ikaw na nanonood dyan. Alam kong iniwan ka at hindi ka ipinaglaban. So what are you waiting for? Arat na! Alam mo guys, dalawa yung nasa buhay natin. Anyway guys, baka gusto nyo umorder ng rambutan, just comment below. And also, you can directly message to my Facebook page dyan. Yan ang name ng Facebook ko. Just PM me. Char. PM niyo lang ako. Grabe, napakatamis talaga. Napakatamis ng pag-ibig ko sa'yo. Promise guys, ang tamis nito. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Arat na! Bilhin nyo na ako! Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na mga Tagak siya eh. Nahulog. Di kagaya mo. Na-fall ako, di mo ko sinalo. I should have stayed at home. Cause right now I see all these people. Taste another one. Sakit. Grabe. Ang hot. batang pasaway at Di nga. Ang totoo. Init naman talaga. Ano ba kasi nakain ko? Ba't ako nag-jacket ng ganito? Ito lang. Grabe, ang init. Oo nga pala, naalala ko. Ikaw nga pala yung nakain ko kanina. yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Charing! Nailad ko sa buhay! Charing! Oo nga pala guys, gusto ko magpasalamat dun sa mga tao na sumusuporta sa akin. Ayun.
sumusuporta sa mga kabaliwan ko. Ayan. Thank you, guys. Super duper thank you to all of you guys. I love you all. At dito na po nagtatapos ang aking video. And hope you like it, guys. And don't forget to like, share, and comment below. Comment below. Then, if bago ka pa lang sa channel ko, if nagustuhan mo tong video na to, don't forget to subscribe. And click the notification bell para lagi kang updated sa mga video ko. That's all for today. Paalam!